Okay guys, our menu for today is gagawa tayo ng beef pares. So ito yung ating mga ingredients para sa beef pares. Meron tayong beef broth, luya, Bayleaves, Star-anise, garlic, onion, oyster sauce, sugar, soy sauce, at yung ating pampalapot mamaya na dinisolve na natin sa water, which is cornstarch. At yung ating rum, usually ginagamitan niya ng Chinese wine, pero dahil meron ako is rum lang. Ayan. Syempre ang ating beef. So yung gagamitin natin beef, dapat brisket, yung merong ganito, yung taba, litid-litid. Yan ang magbibigay ng flavor sa ating pares. So okay guys, umpisa na natin ang ating beef pares. Okay, let's start. So, unang-una, lagyan natin ng oil ang ating lutuan. Yan. So, kapag mainit na yung ating oil, pwede na natin ilagay yung ating onion and garlic. So, ito, onion and garlic. So, igigisa natin yan ng mga 1 minute to 2 minutes. Okay, ngayong luto na yung ating garlic and onion, pwede na natin lagay yung ating beef. So, i-stir fry lang natin yan hanggang maluto yung outer layer ng beef natin para maganda. Para mamaya, kapag niluto na natin siya with our beef pares sauce, hindi siya madudurog na durog. So, tamang-tamang luto lang. Kasi yung outer layer niya is medyo crispy. Okay guys, so pagluto na yung ating garlic and onion dun sa beef, okay, ilalagay na natin yung ating other ingredients. So Star-anise, alright, yung ating Bayleaves, yung ating luya, lagay na rin natin yung ating soy sauce. So 1 scoop of soy sauce. So depende to kung gaano nyo gustong ka asim alat yung ating beef pares. Sugar, 2 scoop of sugar. Okay. Yung ating beef broth. So mix natin yan. At syempre yung ating rum. Ayan. So pero kung meron kayong Chinese wine, mas magandang gamitin nyo yung wine. So pero sa amin, dahil ito yung available namin, yung ating rum ang ilalagay natin. So takpan natin ulit. Antayin natin yan mag-boil. So guys, pag kumukulo na yung ating beef pares na ganito, so pwede na natin siyang i-low fire. Tapos tatakpan natin ulit hanggang maluto siya within 1 hour to 2 hours, depende dun sa ating beef. So basta check lang natin siya within 1 hour to 2 hours kung malambot na yung beef natin. So balikan natin to after 1 hour and we'll check our beef. Okay? Okay guys, so while boiling, para may sauce ang ating pares, we'll add a cup of water. Ayan. Additional sauce sa pares natin. Siyempre masarap ang pares pag mas maraming sauce. So almost done na yung beef, malambot na siya. So maybe around 10 minutes na lang, okay na tong pares na to. So i-boil pa natin siya ng mga 10 minutes na lang. Right? Okay guys, so ayan, kumukulo na siya.
So lastly, lalagyan natin siya ng konting oyster sauce natin dito. So kung meron kayong sesame oil, mas maganda yon. Pero kung wala, pwede na rin itong oyster sauce, pampadagdag lasa dun sa ating beef pares. Right? So halo natin konti yan. Tapos ngayon, papalaputin na natin yung kanyang sabaw dun sa gusto nating texture ng pares. So ito yung ating dissolved na cornstarch. So dahan-dahan lang ilagay hanggang lumapot. Okay? Dagdag tayong konti muna hanggang lumapot yan yung sabaw. Alright? So pag gusto mo na yung texture nung lapot nung iyong pares, so enough na siya. Pero kung hindi pa, pwede mo pang dagdagan nitong ating cornstarch. Okay guys, so ito, medyo na-achieve na natin yung gusto nating lapot ng ating sauce. Yan, diba? So, nandito na tayo sa best part. Natitikman natin yung ating sauce. Okay? Try natin ang sauce natin kung sakto na sa ating panlasa. Yun, sakto-sakto sa ating panlasa. So anytime na gusto nyo konting sweetness, pwede nyo dagdagan ng sugar or dagdagan ng sesame oil. So it really depends dun sa taste buds nyo. Pero para sa akin, perfect na perfect yung ating ginawang combination ng ingredients. So serve na natin. Okay guys, so ito na ang ating beef pares. Yummy! So let's eat na. Chubog! Happy tummy!